Okay na, go na. Lilinisin po natin ang charging port. Dahil ayaw na mag-charge. Pansin mo, at ito ba yung mga nakuha? Ito mo. Ito po. Ay, grabe. Ayan na, lumabas na ang dumi. Ito po, ang dumi nga. Hmm. Hoy, grabe. Ang dumi talaga. Kaya pala parang siyang may goma sa loob. Dumi na pala yon. Ito na po ang mga kuha kong dumi. Ito pa. Kaya pala ayaw mag-charge. Okay na. Okay na, okay na. Picture